Hello, good afternoon, good evening, and good morning to everyone. Maayong hapon, maayong gabi, o maayong buntag kaniyong tanan. So welcome back sa atong YouTube channel. So for today's vlog, Hello, good afternoon, good evening, and good morning to everyone. Maayong hapon, maayong gabi, o maayong buntag kaniyong tanan. So welcome back sa atong YouTube channel. So for today's vlog, mag-unboxing tayo sa sa pinadala ni Madam na receive ko for today para kay Lia to. So samahan niyo ako. Tara na, excited ako magbukas sa box ni Lia. So ito natin. Pabukas na kasi. So, buksan natin mga itin. So, tara na sa box natin at igupitan para mabukas niya. So, bukas na. So, ayan. So, bukas na siya mga itin. Ayan. I received this. Oh my God. Purina catch. So, really nice. So, thank you so much, Madam, sa food ni Lia. And, ito para sa niya, kaihan niya. So dito siya dito siya magtai. So palitan ko yung yung lagyanan ng niya. Pupuan niya, mga iring. So ayan lang. So thank you so much, Madam, for your sponsor for this This is purely natural product for reliable cat hygiene. So ito dito siya magtai, mga iring-banbanon. So palitan ko yung niya doon sa loob para malinis, para hindi siya mabaho kasi sobrang baho na, no? So every time mag-change tayo, hugasan natin lahat yung niya. So ayan, bongga. How do you help your cat feel naturally great inside? So, ito yung food niya. So, bongga, no? So, thank you so much again, Madam. So, ayan, si Lia. Happy si Lia. Ayan. So, ito yung ngayon ko natanggap kay Madam. So, the other day, natanggap ko yung isang shovel, no? Pang yung dumi niya. So, para hindi siya so para malinis yung sand niya. Wow, this is 16 liters. So, no? So, ito yun, maganda to gamitin sa cat. Hindi siya mabango to siya, mairiban ba. Once again, thank you so much, Madam, sa sponsor, no? So, ang laki, ang bigat pala. That's why nasira yung tape. So, ayun, ito yung box niya from Amazon. Thank you so much for sending us this, Madam. So ayan, so si Lia, very excited na si Lia para palitan yung dumi niya doon, no? So palitan natin mamaya mga iring-banbanon. Ang bigat. So ayan, no? Happy si Lia. Very happily. So happy siya kasi may bago siyang food, may bago siyang dumihan. So ayan, she's very excited, no, to open this food kasi bagong amoy niya. So try natin mamaya yung pagkain niya kasi bumili ako ng pagkain niya na parang kasi siya
lost hair siya, so bumili ako ng ibang pagkain para to control sa iyang hair. Kasi ano siya, hindi siya sa hindi yung maganda yung pagkain yung binigay ko. So nagpalit ako pang control sa hair niya. So ayan, hindi na siya masyado naglagasan yung hair niya, mga iribanbanon. So thank you once again, and let's do it, no? So maglinis tayo doon para palitan natin yung bagong niya, dumihan niya. So samahan niyo ako, mga iribanbanon, para bongga ang show ni Leah. Ayan. So this is a very nice food para kay Leah. Ano siya, basahin natin yung content ng kung anong niya. So with added vitamins and mineral nutrient para sa indoor ni siya sakat. So this is natural. So this is very expensive, I think so. So this is complete food nutrient para kang Leah. So thank you so much, madam. So I'm very appreciate and I'm very happy to receive this food and cat lighter, no? Niya, pupuan niya ni Leah. So dito siya magdumi, mga irimbanbanon. So maganda to siya gamitin para sa kanya. So on. So din mo na siya, mugara na siya, mga irimbanbanon, basta na ay mga food, na mga plastic na dungog niya, no? She's very interesting to kuan ka ng magsamok-samok, no? Le? So mo na siya, mga irimbanbanon. So thank you kaayo, madam. Thank you very much for support and sponsor for Leah sa iyang food, no? I would like to say thank you so much once again, madam. And so ayan si Leah, she's very happy and inamoy niya, no? Parang siya excited to open, no? The new food niya. Yan ang pagkain niya. Ayan, she's very excited and happy. So ayan. Happy kay si Leah. Nagigda pagod si Leah. She was very happy and excited to eat new food. Wala si Leah. Le? She's very happy yun. She's teaching. Le. So tell to everyone. Back. Gymnastic na niya kung Leah. Na siya, pag na siya, mga irimbanbanon, na ay new food, very excited ka na siya, kana iyan ang labtan. So, see, na iyan the smell. So, new food na niya. Li, don't bite, Leah. Don't bite, Leah. Happy ka siya na receive niya ang kuha ni madam ipadala. So, thank you, good kaayo, madam. Thank you very much. Ang lubot, ni Leah. Muna siya. So she's very happy. Pagpo niyang toilet niya. Dosh diha. Dosh. Muna siya si Leah. Very, siya, very energetic. So, nalinis ko na ang lagyan na niya dito. Try muna natin kasi para maganda. Mabango na, ha. Ayan, dry na. So ilagay natin to. Yung niya. Saan yung continually. Ito. So i-open ko na para ilagay ko na sa ito. Hatiin ko lang to para kasi marami eh. Yan.
So ito, ready na siya. Ilagay naman sa loob niya. So, ayan. Bago na, Lia. Ito si Lia. So, bago na yung ano mo. Dumihan mo, ha? So, ayan. Let's go there and to place this one, mga iribanbanon. Ang oras sa mga takna sa mga lugar, mga iribanbanon, punos kasakit o punos kalipay. I-chika mo. Ilaglag ni Lia. Good luck to everyone and God bless. Shalala, bye-bye. And take care. Thank you so much for watching my YouTube channel. Bye!